Sa San Carlos City naman mga idol, ipinagpatuloy po ng San Carlos City Police Station ang kanilang advokasya laban sa illegal na droga sa pamamagitan ng Project Ready o Resistance Education Against Drugs for the Youth matapos magsagawa ng isang makabuluhang lecture sa mga mag-aaral. Dumalo sa nasabing aktibidad ang mga grade 6 pupils ng Mestizo Norte Elementary School sa Barangay Mestizo Norte, San Carlos na aktibong nakibahagi sa mga diskusyon at interactive activities na layong tulungan silang harapin ang peer pressure at matutunang manindigan laban sa anumang anyo ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ayon sa ahensya, ang proyektong ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng Philippine National Police upang turuan, gabayan at bigyang lakas ng kabataan sa paggawa ng tamang desisyon at pag-iwas sa masasamang bisyo. Nananatili umanong mahalaga ang maagang interbensyon upang mabigyan ng tamang kaalaman ang mga kabataan bago pa man sila mailagay sa sitwasyon na may kinalaman sa droga. Patuloy na maglulunsad ang mga katulad ng programa ang PNP bilang bahagi ng kanilang pangako na protektahan ang kabataan at palakasin ang ugnayan sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.